nagbibilang na siya. Nagka-count na yung ano niya. Video yun. Video ako? Oo, kanina. Pwede mo siya palitin. Yan yung mga table natin. Ganda na, oh. Ang ganda ng table. Yeah. Shell! Shell! Yes, ito yan. Shell! Video naman Shell. yan eh. Ayan. Yan yung mga tao ng accounting. Hindi ko siya sure.